magtatambay, pupunta at mag-support sa aking live. Thank you for your support, guys. God bless you all.
Good morning, Sis AVR. Salamat sa pagpunta. Sis Tezas Lab, salamat sa pagtamsak, guys. Hindi, live lang ako. Hindi ako kasi makagawa ng video. Hindi okay kasi palagi pakiramdam ko. Kaya live lang. Salamat sa pagpunta, guys. I-off ko, i-mute ko kasi maingay dito. Sa may aso. Tapos mga taong nagsasalita sa daan.